Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ninin. Taong 1960, Santa Maria, Laguna. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagdadalaga pa lamang itong si Ninin. Medyo may kaya noon ang kanilang pamilya, gawa ng malawak ang minana nilang lupain galing sa kanilang mga ninuno. Ang lupa nila noon ay punong-puno ng mga punong maaaring maging pagkukunan ng hanap buhay. Sa pagtanda ni Ninin, ay meron itong isang kababatang naging kasama niya sa lahat ng oras. Lahat kasi noon ng barkada ni Ninin ay kinalimutan na siya, gawa ng napakasama ng ugali ng kanyang mga magulang. Napakamatapobre kasi ng ina ni Ninin, gawa ng lahat ng taong nakakasalamuha nito ay hindi nito maiwasang husgahan. Kapag pangit sa paningin niya ang isang suot na damit, ay isa ka ng hampas lupa para sa kanya. Parang surot ang tingin ng ina nito sa mga trabahador nila na siyang nagpapawala ng respeto ng tao sa kanilang pamilya. Di naman alintana yon ng mga magulang ni Ninin, gawa ng kaya nilang gumawa ng dahas upang paamuhin ang mga ito at pasundin sa kanilang nais. Lahat ng sumalungat sa pamilya nila Ninin ay nabura na ng kanyang mga magulang sa mundong ibabaw. Dahil sa gahaman ang kanilang pamilya, hindi pa ito nakontento sa kanilang pinagkukunan ng kanilang hanap buhay, pati pagtotroso ay pinasok na din ng pamilya ni Ninin na siyang nagkalbo sa maraming kabundukan sa kanilang lugar. Habang patuloy ang pagsira nila ng kalikasan, pasagana naman ng pasagana ang kanilang buhay. Halos parang prinsesa na itong si Ninin dahil lahat ng luho nito ay pinagbibigyan ng kanyang pamilya. Di na nagagawang magreklamo noon ang kanyang ama dahil sa hawak ito sa leeg ng kanyang ina. Kahit ganoon ang sitwasyon ni Ninin, kabaliktarin pa rin kung tutuusin ang kanyang ugali sa kanyang mga magulang. Hindi siya matapobre kagaya ng kanyang ina, kaya nakahanap siya ng isang kaibigang mapagkakatiwalaan at yun ay ang nagkukwento. Patago lamang ang naging pagkakaibigan nila ni Ninin. Mahirap lamang kasi ang pamumuhay ni Mira, pero hindi yun hadlang para kay Ninin. Kahit papaano ay malaki ang naitutulong ni Ninin kay Mira na siyang labis na ipinagpapasalamat nito. Isang araw, habang nag-iigib ng tubig itong si Mira, biglang nasipat nito si Ninin na papalapit sa kanya. Gulat noon si Mira, gawa ng unang beses niyang makita itong si Ninin na lumabas ng kanilang bahay ng umaga. "O Nin, ba't ka na pa rito?" Gulat na tanong ni Mira. "Maaga pa kasing nag-away ang mga magulang ko, Mira. Kaya yun, nilayasan ko na muna. Puro pera ang nasa bibig ng mga to eh. Nakakasawa ng pakinggan." Sagot naman ni Ninin. Nang marinig ito ni Mira, pinili na lang niya munang tapusin ang kanyang ginagawang trabaho. Matapos niyang makapag-igib, tumungo na sila sa bahay nila Mira upang makapag-almusal. Hindi noon nag-aalangan si Ninin sa bahay nila Mira, gawa ng mababait ang mga magulang nito. Lahat ng gustong pumunta sa bahay nila Mira ay nakakapasok sa kanila nang walang naririnig na anumang reklamong nanggagaling sa kanilang pamilya. Habang sila ay kumakain ng almusal, biglang napakwento itong si Ninin
tungkol sa pinagmula ng pag-aaway ng kanyang mga magulang. Ayon sa kanya, na naging masaya naman ang kanyang pamilya magmula noong hindi pa nila nakilala ang matandang babae na nanghihingi sa kanila ng salapi at makakain. Pabalik-balik ito sa kanilang tahanan kahit pinagsasalitaan na ito ng ina ni Ninin ng mga masasama. Sa bawat araw na lumilipas, palaging bumibisita ang babaeng yon sa kanilang tahanan. Wala itong pake at hiya sa kung anumang marinig niyang masasamang salita na nanggagaling sa ina ni Ninin. Animoy ang nais lamang ng matandang yon, makahingi ng pera at pagkain sa kanila. Dahil sila ang kilalang pamilya sa kanilang lugar, inisip na lamang ni Ninin na normal ang pangyayaring yon. Halos mag-iisang linggo na silang pinaparamdaman ng matanda sa tuwing sasapit ang umaga. Ang hindi lang mawari noon ni Ninin ay kung bakit paunti-unting nalugi ang kanilang negosyo. Sa bawat pagtangging gawin nila sa matanda ay ang pagkakaroon naman ng hindi kaaya-ayang pangyayari sa kanilang pagtutroso. Animoy napakaraming bagay na hindi inaasahan ang dumarating sa kanilang buhay. Naisipan na noon ng ina ni Ninin na ipapatay ang matanda, subalit bigo ang kanyang ipinadala. Sa pagbanta nito sa buhay ng matanda, ay naging sanhiyo ng kakaibang pangyayari sa kanilang tahanan. Matapos makapagkwento ni Ninin, halos hindi maunawaan ni Mira ang nais iparating ng kanyang kaibigan. Kinakailangan pa nilang magkonsulta sa ama ni Mira na siyang albularyo sa kanilang tahanan. Nang marinig ng matanda ang kwento ni Ninin, nagwika ito ng, "Diwata ang kalaban ng mga magulang mo, Nin. Hindi ko alam kung anong pakay nito sa inyo pero napakadelikadong maging kalaban ng mga diwata, lalo na kung kaisa ito ng kalikasan. Maaaring nagambala ng negosyo ng pamilya mo ang tahanan ng mga ito, kaya nagpaparamdam na ito sa inyo. Sa oras na maubos nyo ang mga palatandaang ibinigay sa inyo ng mga diwata, ay yun na ang hudyat ng pagbagsak ng iyong pamilya. Ito naman ay opinyon ko lang, kaya sana'y huwag mong seryosohin. Mas maiging tanungin nyo ng masinsina ng matandang yon upang malaman nyo ang pakay nito sa inyo." Salamat po, Mang Ruel. Sasabihin ko po ito sa mga magulang ko. Mauna na ako sa inyo at baka hinahanap na ako sa amin. Mira, mamaya na lang ulit ha. sagot naman ni Ninin. Kasabay ng pagpapaalam nito ay ang agarang pag-alis ng dalagita sa pamamahay nila Mira. Hindi na niya ito nagawa pang kausapin, gawa ng alam niyang baka nga hinahanap na ito sa kanila. Sa paglipas ng araw, naging masaya naman ang pamilya nila Mira. Kahit simple ang buhay, wala itong problema. Sumapit ang Sabado ng linggong yon, ay siya namang pagbisita ni Ninin sa kanilang tahanan. Madalang na noon bumisita si Ninin sa kanila, kaya naging palaisipan din ito kay Mira. Hindi naman siya nag-aalala para sa kanyang kaibigan, gawa ng baka meron lamang itong pinagkakaabalahan. Nin! Oh, naligaw ka yata. Bungad na wika ni Mira sa kanyang kaibigan. Pasensya ka na, Mira ha. Medyo abala lang ako sa bahay namin. Sila inay kasi, nangutang ng pera sa kumpari ng ama ko para ipang tustos sa aming negosyo. Alam mo, Mira, maraming nadidisgrasya sa gubat na aming pinagtotrosohan. Hindi ko nga alam kung bakit nangyayari sa amin to eh. Sagot naman ni Ninin. Nang marinig ito ng ama ni Mira,
Agad itong nagwika kay Nininang. Nin, maaari mo ba kaming dalhin sa pinagtotrosohan ng mga magulang mo? Titingnan ko lang kung ano ba talaga ang kalagayan ng mga trabahador ninyo. Alam mo kasi, Nin, may mga bagay dito sa ating mundo na hindi kayang tumbasan ng pera. At may mga nilalang ditong naninirahan na hindi kayang makita ng ating mga mata. Hayaan mong matulungan ko kayo sa mga labanang hindi nyo inaakalang totoo. Sa pagkukumbinsi noon ng ama ni Mira, hindi naman tumutol noon si Ninin. Isinama ni Ninin ang mag-ama sa kanilang pinagkukunan ng troso. Pagdating nila doon, bilang kilala si Ninin, nakapasok sila ng walang kahirap-hirap. Nadatna nilang abala ang mga trabahador nila Ninin sa pagpuputol ng mga punong kanilang ibinibenta. Halos mapalunok noon ng laway ang ama ni Mira sa kadahilanang kitang-kita niya ang mga kakaibang nilalang na nagmamasid sa paligid. Walang kaide-ideya noon ang mga trabahador nila Ninin na isa palang pugad ng mga engkanto ang kanilang pineperwisyo. Doon na din nakumpirma ng ama ni Mira na tama ang hinala niya sa matandang babaeng pumupunta sa tahanan nila Ninin. Ayon sa ama ni Mira, na ang una niyang nakita sa pinagtotrosohan nila Ninin ay ang mga nilalang na lumilipad sa bawat punong pinuputol ng kanilang mga trabahador. Mala insekto lamang yon kung titingnan, pero kayang magsumpa ng mga nilalang na yon ng taong walang alam pagdating sa lihim na karunungan ng mundo. Sa pagliparan ng mga engkanto, isa itong hudyat ng paghihigante para sa mga taong na may merwisyo sa kanilang tinitirhan. Nin, may mga nabawian na ba ng buhay sa lugar na ito? Tanong ng ama ni Mira. Oho, marami na ho. Ayon sa aking ama, nasa 10 na ang bilang ng mga trabahador na namatay sa lugar na to. Ang iba sa aming pinagkakatiwalaan ay umatras na sa pagtatrabaho sa aming negosyo, gawa ng marami silang nakikitang hindi kaaya-aya sa lugar na to. Mahirap man hong paniwalaan pero hindi po yun ipinagsawalang bahala ng ama ko. Nais na ho sana naming tumigil sa pagtutroso pero palaging tumututol ang aking ina. Paliwanag naman ni Ninin. Iha, maaaring magdulot ang inyong ginagawa ngayon ng hindi maipaliwanag na sakuna sa iyong pamilya. Sa pakiramdam ko ngayon sa mga nilalang na narito, ay puro paghihinagpis at puot ang kanilang nararamdaman para sa inyong mga ginagawa. Ngayon sigurado na ako na ang matandang bumibisita sa inyo ay naging representasyon ng mga nilalang na inyong napipinsala. Napakamapanganib ng inyong ginagawa, Iha. Kaya kung maaari, itigil nyo na ang inyong ginagawa. Hindi pa huli ang lahat. Palaging may puwang sa pagbabago hanggat buhay pa ang isang tao. Sagot naman ng ama ni Mira. Sa pagmamasid ng matanda sa paligid, doon niya nasipat ang mga ibang nilalang na namatay dahil sa natumbahan yon ng mga troso. Ang iba sa mga engkantong naroon ay aksidenteng nahati dahil sa mga ginagamit na teknolohiya ng mga trabahador nila Ninin. Matapos nilang makapagmasid, agad din namang bumalik sila Mira sa kanilang tahanan. Nin, kumbinsihin mo ng maaga ang iyong ina. Tandaan ninyo, hindi mapagbiro ang mga engkanto. Kapag ginawan mo ito ng masama, sigurado kong magkakanda peste-peste ang buhay ninyo. Wika ng ama ni Mira. Matapos nitong makapagbigay ng payo sa dalaga,
Agad namang umuwi si Ninin upang pagsabihan ng kanyang ina. Halos naghintay noon si Lamira sa pagbabalik ni Ninin sa kanilang tahanan upang malaman kung ano ang naging desisyon ng kanyang ina. Makalipas ang ilang araw na paghihintay, nakabalik na nga sa pamamahay ni Lamira si Ninin. Hingal na hingal itong tumatakbo patungo sa kanila habang sumisigaw ng, Tulong! Mang Ruel! Tulungan niyo kami! Dali-dali namang lumabas noon sila Mang Ruel upang alamin kung ano ang nangyayari sa pamilya nila Ninin. Dali-dali silang tumungo sa bahay nito at doon nila nakita ang ina ni Ninin na napakalubahanan ng karamdaman. Ayon sa ama ni Ninin, maayos pa umano ang kanyang asawa kahapon, pero kinaumagahan ay nakita na lamang nila na gano'n na ang sitwasyon nito. Hindi nila mawari kung ano ang sakit ng kanyang asawa, gawa ng malusog naman ito at palaging umiinom ng kanyang mga gamot upang makaiwas sa mga malubhang karamdaman. Don Pablo, maaari ko bang matingnan ang inyong asawa? Tanong ni Mang Ruel. Sige ho, Manong. Tingnan niyo ho. Baka sakaling malaman yung iniindang karamdaman ng asawa ko. Sagot naman ni Don Pablo. Nang marinig ng ama ni Mira na pinahintulutan siya, agara naman ang paglapit niya rito upang tingnan ang kalagayan ng ina ni Ninin. Pinilit niyang imulat ang mga mata nito upang tingnan kung lubog ba ang mata ng asawa ni Don Pablo. Pagtingin dito ni Mang Ruel, laking gulat na lamang nito nang makita niyang namumuti na ang mga mata ng asawa ni Don Pablo. Para na yung bulag kung titingnan, pero alam ni Mang Ruel na isa lamang yung sumpang ibinigay sa kanya ng mga engkanto. Hinahawakan niya din ang kamay nito upang pakiramdaman kung meron itong kagaspangan. Engkantong may gawa ng sakit ng iyong asawa, Don Pablo. Maraming hinihinging alay ito kung nais niyong mailigtas ang iyong asawa. Kung hindi natin matutupad ang kagustuhan ng mga engkanto, maaaring ikamatay ito ng iyong asawa 2 araw mula ngayon. Wika ni Mang Ruel. Wala na kasing pagpipilian noon sila Don Pablo sa kadahilanang maging ang mga doktor nilang kakilala ay walang ideya sa kung anong sakit ang dumapo sa kanyang asawa. Kung totoo man ang sinasabi ni Mang Ruel, ay maaaring ito ang maging susi upang makaligtas ang kanyang asawa sa tiyak na kapahamakan. Sa pagsapit ng hapon ng mismong araw, bumisita ulit ang matandang babae sa bahay nila Ninin. Nang makita ito ng ama ni Mira, siya na ang kumausap sa matandang babae. Magandang hapon ho, Ale. Meron ho ba akong maitutulong sa inyo? Tanong dito ni Mang Ruel. Manghihingi sana ako ng pagkain at pera. Wala na ho talaga kasi kaming makain dahil sirang-sira na ang aming tahanan. Maluhaluhang sagot naman ng matanda. Nang marinig ito ni Mang Ruel, agad siyang pumasok sa loob ng bahay nila Don Pablo upang kumuha ng mga matatamis na pagkain. Hindi naman tumutol si Don Pablo noon, gawa ng si Mang Ruel na lamang ang kanilang natitirang pag-asa. Pagbigay ni Mang Ruel ng matatamis na pagkain at maraming barya, ay nagwika naman ang matandang babae ng, Maraming salamat. Kung nais ninyong gumaling ang babaeng binigyan namin ng sumpa, ay kailangan niyong makapag-alay sa aming lugar ng 31 araw na walang tigil. Matamis na pagkain, buhay na baboy at kalabaw, at dasalang kailangan namin.
Kung ikaw ang albularyong tumutulong sa kanila, ay alam mo na ang dasal na aming hinihingi. Konting kabayaran lamang ito para sa aming mga namatay na kauri. Sagot naman ng babae. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong tumalikod kay Mang Roel. Minuto lamang ang pagitan nang tuluyang naglaho ang babae sa harapan ng ama ni Mira. Dali-dali namang bumalik si Mang Roel sa loob ng bahay nila Don Pablo upang ipagsabi ang nais ipagawa ng babaeng yun sa kanila. Yung mismong oras ding yon, ipinatigil na ni Don Pablo ang lahat ng operasyon ng kanilang negosyo. Binigyan niya din ng pasahod ang kanyang mga trabahador at pinauwi ito sa kani-kanilang mga bahay. Doon na din sila nag-umpisang mag-alay ng mga matatamis na pagkain. Maging pera ay ibinaon nila sa lupa upang mapatawad sila ng mga engkanto. Si Mira at si Nini noon ang nagbantay ng asawa ni Don Pablo upang masigurong ligtas ito. Sa unang araw, ramdam ni Mang Roel ang pagnanangis ng mga nilalang na naroon. Marami silang naririnig na kung ano-ano sa lugar na pinagtotrosohan ng pamilya ni Ninin. Hindi lang naman nila ito pinapansin at nagpatuloy sila sa pag-aalay. Walang pakialam noon si Don Pablo kahit malugi ang lahat ng kanilang ari-arian o kahit dumating sa puntong maghirap ang kanilang pamilya. Ang mahalaga lamang para sa kanya ay ang maging ligtas ang kanyang asawa. Sa paglipas ng ilang linggo, gumagaling na kahit papaano ang asawa ni Don Pablo. Lingid sa kanilang kaalaman na ang pag-aalay nila sa mga engkanto ay nanghihingi ng malaking kabayaran. Sa pagsapit ng nakatakdang panahon ng pag-aalay nila, biglang nawala si Ninin na parang bula. Lahat ng bakas nito ay nawala, na halos walang kaide-ideya sila Mang Roel kung saan ito nagpunta. Wala naman noong pwedeng masisi si Don Pablo sa kadahilanang wala siyang makitang salarin sa pagkawala ni Ninin. Nawala man ang kanyang anak, nadagdagan naman ng buhay ang kanyang asawa. Paminsan-minsan kapag sumasapit ang tulugan, dinadalaw pa rin si Mira ni Ninin sa kanyang panaginip. Umiiyak yun sa kanya at labis-labis ang pangungulila sa kanyang ama. Nais man niya itong tulungan, ngunit wala siyang magagawa. Paunti-unti na lamang itong tinanggap ni Don Pablo at nila Mira. Sa paglipas ng araw, linggo, buwan at taon, napagpasyahan nila Don Pablo na pagsasaka na lamang ang kanilang itatayong negosyo. Magmula noong araw na yon, hindi pa rin makakalimutan ni Mira ang kanyang kaibigang napalapit sa kanya na naglaho noong isinumpa ng engkanto ang kanyang ina. Pero ang ama ni Mira ay hindi inaasahan sa ginawa ng mga ito na pagtatraidor ng mga engkanto. Okay, ang masasabi ko lang sa kwento, ngayon lang ako nakarinig ng engkantong, well, may pinag-usapan ba sila kung pakikinggan natin pabalik yung kwento? May pinangako ba yung engkanto na kapag ginawa nila yung pag-aalay na to, yung mga hinihingi nila, gagaling yung nanay ni Ninin? Pero wala silang sinabi na hindi mawawala si Ninin. So parang wala namang kasunduang nangyari, di ba? Ginawa lang ng mga engkanto siguro, palihim talaga yung gusto nilang gawing pagganti. Kasi nga, sobrang daming namatay sa kanila. Kahit sino naman siguro, di ba?
sa mga kalahi natin kapag namamatay, nauubos. Siyempre, yung galit nyo, may ipon yun. Kaya yung ganti nyo, kahit gigil na kayo, galit na kayo dun sa taong pumapatay sa mga kalahi ninyo, hindi nyo pinapakita para pagdating sa dulo, mas masakit pa pala yung gagawin nyo sa kanila. So, feeling ko wala namang ganun nangyari kasi alam ko sa mga engkanto, tumutupad to sa mga usapan. Lalo na kapag may ginawa kayong kasunduan, never yung magtatraidor o magsisinungaling sa'yo. So, hindi ko alam kung tama yung title natin. Kayo na lang yung humusga. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.